Okay, so try natin yung ano niya. Okay, so pumasok yung ating Gmail ni customer natin. So, hintayin na lang natin mag-load. So, okay naman. Ayan. Then guys, hintayin lang natin. So, nagsaset-up na yan. Ayan. So, nakikita nyo naman sa ating phone. Ayan. Okay, move your mouse into on na. So, later on, so gagawin natin yan. Ayaw na natin mag-setup yung ating netbook na ginagawa. So yan na guys, so makikita nyo, okay na yung ating desktop. Okay na. So gawa na siya, and then check natin kung yung pa rin yung kanyang mga apps, yung kagaya nung dati. So ito pa rin yung dati niya, Windows 8 Pro build. So hindi updated yung ating Windows, pero update natin yan later on. So check natin. So lagyan natin si mouse kasi nahihirapan ako kapag walang mouse. Okay. Okay, install muna natin siya ng programs. So, lagyan na natin to guys ng installer. Ang gagamitin natin sa ito muna i-remove natin. Parang medyo mabagal siya kasi 1 GB lang to. So ganun talaga. So babagal lang yun talaga yan. Pero update muna natin yung kanyang softwares. Okay. Then mamaya itatry natin siya ng 2 GB RAM. So tingnan natin kung magkakasya yung stock natin dito. Okay? So ito guys, okay na yung ating netbook. So nag-loading na yung ating installer. Kaya naman diretso natin yung pag-install ng mga softwares na, yung mga drivers na. Overheating CPU. So overheating na. So habang ini-install natin, so antayin na lang natin matapos, okay? So hintayin lang natin guys mag-install yan. And then nagawa rin siya, so overheating CPU na. Pero okay pa naman yan. So ito guys yung netbook natin after natin ma-installan ng drivers. Yan. So na-installan natin siya guys. Ito na yon.
So, punta lang tayo dito sa panel na. So, settings. So, hanapin lang guys natin yung settings kasi nahirapan tayo sa keyboard. Okay, so tanggalin lang natin ito. Okay, so itong control panel natin, ayan. So, search lang natin dito yung mga apps natin, ayan. So, makikita nyo naman. So, ito guys, yung mga na-cancel natin program. So, makikita nyo, ayan. So, ayan na yun. And then, tanggalin lang natin yung mga hindi natin kailangan na page load. So, kagaya nito, Ponto Switcher. So, hindi natin yung kailangan. Ayan. And then, download tayo ng update natin yung ating Google Chrome. So, punta tayo dito. And type natin yung ating Google. So, Google Chrome. Lagyan natin siya sa taskbar. Okay, and then i-update natin to. Oops, pero before yung update niya, so install mo natin si Microsoft Office 2013. Okay, ayan, activator. Lagi ko na guys papakita sa inyo kung paano siya install para naman makita nyo yung lagi kong ginagawa. Okay? Okay, so check na natin kung yung ating netbook ay 32-bit or 64-bit yung napili natin. Pero pagkakatanda ko dito is 32-bit lang siya kasi hindi pang 64-bit yung ating netbook. So, ulit tayo 32-bit and then set up. Yeah, so hintayin natin mag 100% yan guys, mapuno yan ng color green. Okay, so cut muna natin yung video, so mamaya natin itutuloy yung video natin. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.